Huwag mo akong turuan ng dapat kong gawin, ha? Bayad ka, kaya tiisin mo. Natatakot akong aminin sa kanya ang totoo. Anong nangyayari sa asawa ko? Bakit tumatanda ang kanyang itsura? Mga bisita ni Lola. Para sa mga mahilig sa mga kwentong aswang, subaybayan ang aming bagong channel, Sitio Pangil. Pasukin ang nakakakilabot na mundo ng mga aswang. Like and subscribe. Sitio Pangil. Sa ilalim ng tahimik at madilim na gabi, sino ang mag-aakala na isang tao pala ang minsan ay naging saksi ng isang kakaibang seremonya na naglalaro sa pagitan ng lihim at kababalaghan. Isang ritual na matagal ding nag-iwan ng mga tanong sa kanyang isip kung ano ba ang mga sikretong nakabalot sa mga ingay na naririnig niya sa loob ng mga gabing nakakulong siya sa isang taguan. Halina, mga minamahal naming tagapakinig dito sa kwentong takip silim at ating alamin ang sagot sa mga katanungang ito ng ating letter sender para sa araw na ito. Natawagin na lang daw natin bilang Javier. Ano nga ba ang kanyang kakaiba at nakapangingilabot na karanasan tungkol sa kanilang mga bisita noong araw? Huwag na nating patagalin pa at pakinggan na natin ang kanyang istorya. Francisca, itigil mo muna saglit yung paglalaba mo. Baka pwede muna kitang makausap. Bakit? Anong meron? May mga bagong parating na bisita. Kailangan ka nila. Ang balita ko, mayayaman daw ang mga ito. Kaya siguradong malaking halaga rin ang ibabayad nila sa'yo. Pero, Arturo, hindi ba makakasama yun sa akin? 2 linggo pa lang ang nakalilipas nang dalawin ako ng mga bisita natin. Eto nga, ngayon ko palang lalaban ng mga kamiseta kong namantsahan dahil masyado akong naging abala nitong mga nakaraang araw. Huwag kang mag-alala. Hindi mo ikapapahamak to. Eto, may dala akong talbos ng kamote. Pati na rin tong atay. Para namang madagdagan niyang lakas mo. Ito ang kainin mo ngayon. Pero siguraduhin mong hindi mo gaanong lulutuin tong atay. Dahil mas masustansya tong kainin kapag medyo hilaw. Javier! Javier! Pumarinig ka nga muna. Nandito lang po ako, Lola. Ay, teka. Kanina ka pa ba nakadungaw dyan sa pintuan? Ay, bali na. Ang mabuti pa, ikaw muna ang tumapos dito sa nilalaban ko at nang makapag-usap kami ng maayos nitong si Tia Arturo mo. Oh, bakit tinitingnan mo pa yabang alabada ko? Huwag ka nang mag-usisa pa kung bakit kulay dugo ang tubig niyan. Sundin mo na lang ang inuutos ko, Javier. Maliwanag! Halika na, Arturo.
Paslit pa lang ako, punong-puno na talaga ako ng kuryosidad sa mundo. Tahimik, masunurin, at madalas ay nagmamatyag lang sa paligid. Dahil ganun ako pinalaki ng nag-iisang pamilyang kinagisnan ko. Ang aking Lola Francisca, na siyang bumuhay at nagtaguyod sa akin ng mag-isa. Ngunit may ilang mga pangyayari sa buhay ko na hindi ko magawa-gawang kalimutan hanggang sa ako ay humantong na sa edad ko ngayon. Mga kakatuwang karanasang patuloy pa ring nagbibigay sa akin ng kilabot sa tuwing ito ay aking maaalala. Ako nga pala si Javier. Hindi ko tunay na pangalan. At tanging hanggang dun lang ang maibibigay kong impormasyon sa inyo tungkol sa sarili ko. Hindi ko alam kung kailan nagsimula, basta't ang natatandaan ko, mula pa nang magkaisip ako ay madalas na talagang tumanggap ng mga bisita ang aking lola. Iba't ibang mga tao yun na sa palagay ko ay hindi hihigit sa 20 hanggang 25 anyos ang edad. Mga bisitang hindi naman mga mukhang masasamang tao, ngunit kahit kailan ay hindi ko nagawang magustuhan. Mga nilalang na hanggang ngayon ay hindi ko pa rin magawang kalimutan. Javier, pagkatapos mo nga palang kumain diyan, kumuha ka nga ng mga damit na pwede mong gamitin sa loob ng 1 linggo. May darating ulit akong bisita at tulad ng dati ay doon ka ulit mananatili sa ibaba. Pero Lola... Huwag ka nang magtanong pa, Javier. Umiiral na naman yung pagiging usisero mo. Wala kang dapat malaman. Ang dapat mo lang ginagawa ay sundin ang bilin ko. Huwag kang titingin sa kanila, huwag kang magsasalita, at huwag kang aakyat dito sa itaas. Maliwanag. Kahit na anong marinig mo, hindi ka dapat makialam. Hintayin mong makaalis sa mga bisita ko bago ka lumabas. Tama ang lola mo, Javier. Nandun naman na sa ibaba ang lahat ng kakailanganin mo para sa 1 linggo. May pagkain, tubig na inumin at tubig na panglinis ng katawan. Tapos merong kumot tsaka higaan. Meron din dong garapa at librong babasahin. Basta't makinig ka lang para hindi ka mapahamak. Kung tapos ka na sa pagkain, mas maigi pang bumaba ka na, Javier. Parating na sila. Ayokong makita ka nilang nandito sa itaas. Madilim at malamig ang saradong silong ngayon ng bahay namin ni Lola Francisca na ayon sa kanya ay itinayo pa raw ng kanyang ama noong panahon ng Hapon. Ngunit ang maliit na silid na yon ang isang nagsilbing kanlungan ko sa mga araw na mayroong dumarating na mga bisita ang aking lola. Nabagamat hindi ko naman nga kilala, ay alam kong hindi basta-basta ang pakay sa kanya. Ang totoo, sa tagal nang ginagawa ni Lola ang bagay na yon, ay nasanay na lang din ako. Kahit gaano katagal noon, basta't sinabi niyang huwag akong aakyat sa itaas, ay hindi ko talaga yun ginagawa. Ngunit iba ang nangyari nang dumating ang mga bagong bisitang iyon ng lola ko. Francisca, eto na sila. Sina Esmeralda at Lazaro. Mag-asawa sila at mga dayo pa galing Maynila. Esmeralda at Lazaro, eto naman si Francisca.
Siya ang... Sa tingin ko, hindi na natin kailangan pang masyadong formalidad, Arturo. Ang gusto namin ng asawa ko, simulan agad ang pinunta namin dito. Handa naman kaming magbayad ng malaki. Yun kung masusulit ko ang bawat sentimong ilalabas ko. Magandang gabi ho sa inyo. Huwag ho kayo mag-alala. Ang totoo, kanina pa nakahanda ang lahat ng kailangan natin. Halina kayo. Sumunod kayo sa akin sa kwarto. Hindi ko alam noon kung bakit unang dinig ko pa lang sa boses ng isa sa mga bisita ng lola ko, si Esmeralda, ay kumalabog na ng malakas ang dibdib ko. Pagkatapos noon ay hindi na ako mapakali, lalo na't pagkatapos nilang pumasok sa silid kung saan madalas dali ni Lola Francisca ang kanyang mga bisita, ay bigla na lang silang tumahimik. Hanggang sa makatulog ako ng gabing yun, ay wala na ulit akong narinig na mga ingay mula sa itaas ng saradong silong ng aming bahay. Hanggang sa sumapit ang hating gabi at nalimpungatan ako nang makarinig ako ng tila mga kakaiba at nakapangingilabot na tunog na talagang nagpaalarma sa noon ay bata ko pang isipan. Sandali lang, Esmeralda. Masyadong malalim ang pag-iiwa mo sa... Tumahimik ka! Huwag mo akong turuan ang dapat kong gawin, ha? Payad ka, kaya tiisin mo. Tama na! Masakit! Esmeralda! Esmeralda! Maghinay-hinay ka sa ginagawa mo. Hindi kasama sa usapan natin ang mamatay siya. Tandaan mong kakaunti lang sila. Kaya mahirap kung mababawasan sila ng isa. Dahan-dahan. Maging mapagpasensya ka sa paghihintay. Hayaan mong mapuno ang bangang ito sa pamamagitan ng kanyang dugo. Pero Lazaro, masyado na akong naiinip. Nararamdaman ko, bumabalik na naman sa kulubot tong balat ko. Ayokong makita yun kaya kailangan ko ng mainom ang dugo ng babaeng to. Wala ka na bang makukuhang mas bata sa kanya? Mukhang ubos na ubos ng kabataan ng babaeng yan eh. Kaya nga maghintay ka. Lalo kang manghihina kung uubusin mo sa walang katuturang bagay ang enerhiya mo, Esmeralda. Ang mabuti pa'y magpahinga ka na lang dyan sa isang tabi. Hindi mo ba nakikitang napakabata pa ng katawan ni Francisca? Masyado kang agresibo. Baka nakakalimutan mong mas matanda ka pa sa kanya. Sige na, Francisca. Ipagpatuloy mo na ang orasyon. Sige, Lazaro. Anong ingay na yun? May ibang tao ba rito, Francisca? Wala, Lazaro. Baka nabuksan lang ang bintana. Masyado na bang malakas ang hangin ngayon? Sigurado ka ba dyan? Sandali, titingnan ko. Wala akong tiwala sa sinasabi ng babaeng yan. Sapo-sapo ko ang bibig ko ng mga sandaling yun habang umaatras ako ng marahan palayo. Alam kong alam ng aking Lola Francisca na sa pagkakataong ito ay hindi ko sinunod ang bilin niya sa akin na huwag akong lalabas ng silong. Sa kabila ng panghihina kasi ay nakita kong nagsalubong ang kanyang mga kilay habang pilit na sinisipat gamit lang ang kanyang mga mata. Kung nakasilip pa rin ba ako sa maliit na siwang ng nakabukas na pintuan ng silid na yon, kung saan nila ginagawa ang isang hindi makataong seremonya na hindi ko alam kung para saan. Kitang-kita ko siya, ang aking lola,
nakabiti ng 2 kamay habang nakaluhod at nakatali naman ang mga paa. Mayroon siyang malaking sugat sa leeg kung saan tumutulo ang kanyang masaganang dugo na sinasalo naman ng isang banga. Wala kahit na anong saplot ang aking Lola Francisca, kaya naman may isang bagay pang nakadagdag sa isipin ko. Hindi kasi akma ang hitsura ng kanyang muka sa kanyang katawan. Ang alam ko kasi ay matanda na ang Lola Francisca ko. Naglalaro ang edad sa 80 hanggang 85 ng mga panahong yun. Ngunit nagulat ako nang makita kong masyado pang bata ang kanyang katawan. Animo yun katawan ng isang dalaga. Maputi, makinis at balingkinitan. Dahil doon ay nagtatakbo ako pabalik sa ilalim ng silong at mabilis na ikinandado ang pintuan nun upang hindi ako mahuli ng mga bisita ni Lola. Ano? May tao ba? Wala. Bukas lang ang bintana. Totoong sinabi ng babaeng yan. Kung gano'n, bumalik ka na rito sa loob. Huwag mong aksayahin ang lakas mo. Malapit nang mapuno ang banga, Lazaro. Nasasabik na ako. Kaunting hintay na lang, Esmeralda. Dinig na dinig ko ang bawat daing ng aking nakagisnang lola. Ang bawat paghinga niya na halatang nahihirapan, pati na rin ang mga impit niyang paghikbi. Dinig na dinig ko rin ang bawat patak at pagtulo ng kanyang dugo sa bangang yun at walang magawa ang batang kamalayan ko, kundi ang umiyak na lamang ng tahimik habang yakap ang sarili ko sa isang sulok. Heto na, Lazaro. Puno ng banga. Tamang-tama na to. Kung ganon, simulan na natin ang ritual. Kalagan mo na si Francisca at nang maihain na niya sa atin ang sarili niyang dugo. La diablo estas vivanta ene de mia corpo. Ni sanjas pro la vundoi, perai trajoy. Lox nome de dia di sodano. Iis de core meio. Teka, sandali. Ano to? Bakit biglang kumukulubot ang balat ko? Lazaro! Lazaro, ano to? Hindi dapat ganito! Francisca! Anong nangyayari sa asawa ko? Bakit hindi siya nagagamot ang dugo mo? Bakit tumatanda ang kanyang itsura? Sumagot ka! Hindi ko alam. Wala akong alam. Ibinigay ko na sa inyo ang lahat ng natitirang lakas ko ngayon. Hindi niyo ba nakikita? Inuwahan niyo na ang lahat ng kabataan ng katawan ko. Pati ang katawan ko, kumulubot na. Sa tingin ko, hindi na gumagana pa kay Esmeralda ang ganitong rasyon. Dahil na rin sa tinarama niyang sakit. Masyado niyang inabuso ang katawan niya kaya... Tumahimik ka! Hindi ito maaari. Lazaro, gawin mo to ng paraan!
Baka kailangan ko lang ng dugo galing sa mas batang sakripisyo. Maghanap ka! Kailangan gumaling ako, Lazaro! Pero si Francisca na ang pinakabata sa kanilang lahat, Esmeralda. Hindi! Nagkakamali ka, Lazaro. Alam kong may tinatago si Francisca. Sa ilalim ng silong ng bahay na to, tinatago niya ang batang anak niya. Kailangan makuha natin siya. Ano? Huwag ang anak ko! Huwag ang anak ko! Nakikiusap ako sa inyo, Esmeralda! Huwag! Huwag ang... Javier! Anak! Takbo! Tumakbo ka na, anak ko! Bumalik ka! Bumalik kang bata! Teka! Teka! Anong nangyayari sa akin? Anong ibig sabihin ito? Bakit kumukulubot din ang balat ko? Hinahapo ako. Hindi ako makahinga. Anong nangyayari sa... Anong nangyayari sa akin? Lazaro! Hindi ito maaari! Ang asawa ko! Lazaro! Sa ilalim ng liwanag ng buwang nagsisilbing tanglaw ko noon sa pagtakas ko mula sa mga kakaibang bisita ni Lola Francisca, ay hindi nakaligtas sa dalawang mata ko ang tanawin kung papaanong unti-unti ay nagbago ang kanilang mga itsura. Mula sa animo mga batang-bata nilang wangis ay unti-unting natuyo ang kanilang mga balat. Kumulubot yun at tila nagmistula silang mga bangkay na bumangon lamang mula sa hukay. Hanggang sa unti-unti ring maubos ang bawat hininga sa kanilang baga. Takot na takot ako ng mga sandaling yun. Litong-lito sa napakaraming tanong na tumatakbo noon sa isipan ko. Kabilang ng palaisipan kung bakit ako tinawag na anak ng aking lola. Wala ako sa sarili nang bumalik ako ng bahay, dala ang balitang wala ng buhay ang mga bisitang kanina ay humahabol sa akin na agad namang ikinatuwa ni Lola Francisca na inabutan kong ginagamot na ng kanyang kaibigang si Mang Arturo. Sinasabi ko na nga ba? Unang-una pa lang diskumpiyado na ako sa mag-asawang yan, Francisca. Pasensya ka na. Dapat ay hindi ko na lang sila dinala rito. Sila ang may kasalanan kung bakit hindi tumalab sa kanilang orasyon. Masyado silang abusado sa mga katawan nila. Masyado silang nakampante dahil demonyo ang mga sinasamba nila. Hindi ba nila naisip kung gaano katuso ang mga yon? Huwag mong sisihin ang sarili mo, Arturo. Pareho lang nating hindi gusto ang nangyari. Ang totoo, ang mas inaalala ko lang ngayon ay si Javier. Natatakot akong aminin sa kanya ang totoo. Paano ko ipaalam sa kanya na ako talaga ang tunay niyang ina? Na hindi tugma ang itsura ko sa aking edad. Dahil ibinebenta ko ang sarili kong kabataan sa mga vampira. Vampira.
mga nilalang ng dilim na inaakala nating gawa-gawa lang ng malikot na pag-iisip ng mga tao. Ngunit lingid sa kaalaman ng lahat, ay maaari palang maging totoo sa pamamagitan ng mga ritual, dasal at pagsamba sa mga demonyo. Natutup ko ang sarili kong bibig habang nakikinig ako sa usapan nila. Nang gabing yun ay dun ko na lamang buhat ng iwanan kami ng tunay na ama ko, ay kinailangan na ng aking inang si Francisca na humanap ng paraan upang mabuhay kaming dalawa sa kabila ng matinding hirap. Hanggang sa mapag-alaman niya ang tungkol sa isang kulto na bumibili at nagbabayad ng mga taong handang isakripisyo ang kanilang kabataan upang ibigay iyon sa mga taong naghahangad na pahabain pa ang kanilang pagiging bata. Yun ang ginamit niya para mabuhay kaming dalawa sa loob ng ilang taon. Sa tingin ko, maiintindihan ni Javier ang sitwasyon mo, Francisca. Ang mas inaalala ko ngayon ay kapag nalaman na nila ang tungkol sa mag-asawang Esmeralda at Lazaro. Mukhang kailangan nyo nang umalis ng anak mo. Pero, paano ka, Arturo? Sasama ka ba sa amin? Hindi ko pwedeng iwanan ang samahan, Francisca. Naibenta ko ng kaluluwa ko sa kanila. Kaya wala na akong takas. Pero kayo ng anak mo, may pag-asa pa kayong magbagong buhay. Tutulungan ko kayo. Umalis kami sa lugar na yon sa lalong madaling panahon. At tulad ng sinabi ni Mang Arturo, nagsimula ulit kami ng panibagong buhay sa ibang lugar. Hindi na kailanman binuksan ni Lola Francisca sa akin ang tungkol sa sikretong yon. At ganon din naman ako sa kanya. Namuhay kami tulad ng dati na ang alam ng iba ay apo niya ako at lola ko siya. Hindi naman na naging kaso sa akin yun dahil ang mahalaga pa rin sa akin ay nakawala kami sa mahigpit na kapit sa amin ng mga demonyong minsang naging parte ng buhay namin noon. Hindi talaga ako magaling sa pagkikwento pero sana ay nagustuhan ninyo ang karanasan kong ito na naisipan kong ibahagi sa inyo. Ako nga pala ulit si Javier. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Hanggang dito na lang. Paalam. At ngayon, eto naman ang inyong paboritong shoutout portion. Shoutout kay Chubby Ara, Bonspin and Stuff TV, Vicoy Aquino, Tez Garcia, Maristulen, Mary Asilar, Rose Dioso, Amy Rose Oronan, Lilia Garcia, at Berna Anda. Basahin naman natin ngayon ang ilan sa mga gandang komento mula kina Stephanie Delamide at Ian. Sabi ni Stephanie, "Mahisakit po ako ngayon at habang nagpapahinga nakikinig po ako sa SB at Katie para di po ako mainip. Salamat po sa lahat ng mga kwento nyo. Sana po mabati nyo ako at ang pamilya ko, Loria at Delamide family. Pagaling ka, Stephanie." Sabi naman ni Ian, "Ang ganda po ng mga kwento nyo. Sobrang intense at ang gagaling ng mga gumaganap na characters. More power po sa inyong channel at God bless." Sa mga hindi po nabanggit sa susunod na lang po, huwag niyo pong kalimutang mag-reply sa ating shoutout box na nasa comment section para ma-shoutout ang pangalan niyo. Muli po, mula sa bumubuo ng kwentong Takip Silim, ito ang inyong lingkod,
Jupiter Torres, bumabati ng Merry Christmas at Happy New Year sa inyong lahat. Marami pong salamat.